Hello mga ka-SFT, today is Wednesday, September 22, 2021, and here's the news you need to know. 8 madre mula sa Congregation of the Religious of the Virgin Mary Sister ang namatay matapos magpositibo sa COVID-19. Pawang mga nasa edad 80 hanggang 90 ang mga pumanaw na madre. 52 personnel pa ng kumbento ang nagpositibo raw sa COVID-19. Namatay naman ang isang pari sa Divine Word Missionaries ayon sa Quezon City Epidemiology and Disease Surveillance Unit. 8 pari at 16 na empleyado sa seminaryo ang nagpositibo rin sa sakit at kasalukuyang nagpapagaling. Pinaplansya na raw ng Department of Education o DepEd ang pilot run ng face-to-face classes sa 100 mga public school at 20 private school sa bansa. Sabi ng DepEd, magiging priority sa pilot run ng face-to-face classes sa mga gurong nabakunahan na. Magiging priority yung mga may bakuna na mga guro to participate. Sa Amerika raw kasi nagkaroon ng outbreak matapos mahawa ng unvaccinated teacher ang kanilang mga estudyante. Pero ang tanong ng ilan, paano raw ang mga gurong hindi pa bakunado? Sa Barangay Holy Spirit, Quezon City, 8 bahay ang nasunog. Ayon sa mga otoridad, sinadya ang sunog ng isang lalaking hiniwalayan ng kanyang kinakasama. Naging pahirapan ang pagresponde ng mga bombero dahil sa masikip na daan papasok sa lugar. Pero naapula ito matapos ang higit 1 oras. Hinahanap ngayon ng BFP ang lalaking itinuturong nanunog sa mga bahay at posibleng maharap siya sa kasong arson. I'm Joseph Morong. Stand with us. Stand for truth. Tumiwalag man ang Pilipinas sa International Criminal Court o ICC noong March 2019, tuloy pa rin ang pagsisiyasat ng ICC sa war on drugs sa ilalim ng Administrasyong Duterte. Nagsalita naman sa United Nations General Assembly si Pangulong Rodrigo Duterte kanina. Ipapareview raw niya sa Justice Department at sa pulisya ang pagsasagawa ng drug war. Gita man ng palasyo, hindi dapat nakikisawsaw ang ICC sa nangyayari sa bansa. At para higit na maintindihan ang usaping ito, nakakapanayam ni Richard Hayder si Attorney Cristina Conti, abogado ng mga pamilyang nawala ng mga mahal sa buhay dahil sa drug war. Here are their insights. Kung mamatay ka kasi galit ako sa droga, you can hold me responsible for any death. Ano po yung response niyo sa ganitong point of view na well, we have national sovereignty, the president has a mandate, and kung may problema naman, meron naman tayong mga sariling korte. Anong pakialam na ICC dyan? So I think this is the point we keep on hearing from the president, his supporters, among others. When we signed up to the Rome Statute, it wasn't a surrender of sovereignty, but rather an admission that there could be things beyond our control. In fact, we acknowledged that there was this kind of crimes that were not penalized in the Philippines. Ay gumawa tayo ng local version na batas, yung RA 9851 sa IHL law. So, matapos nun, miyembro na tayo, malinaw naman na naging exercise of sovereignty din natin ang pagsali dito sa ICC. There may have been an investigation initiated by the Secretary of Justice, I think this June 2020. Sagot nila ito dun sa UN investigation na dapat daw na ipo-pursue. Pero sabi ng Pilipinas, hindi, kami na lang ang magsisimula. Pero sa nakikita namin, 53 or 52 na kaso lang ang sinulit nila. Sa 7,000 na namatay sa police operations, tapos idagdag na rin natin yung 26,000 na deaths under investigation na maaaring related sa war on drugs. Kaya from what we're seeing, the state is unable, unwilling to conduct a genuine investigation. Kaya po, kailangan na ng ICC na pumasok. So attorney, in short, hindi pwedeng pa-show lang, no? Or sasabihin lang just to give a pledge or promise na yes, investigate namin yan, or just to take you by, just by your words, no? So dapat may demonstration ng genuine commitment on the part of the government to allow courts to independently investigate this matter, for human rights bodies to investigate this matter. But the president, on many occasions, some would say na he openly called
for the employing more violent approach dito sa drug war. Alam natin in the past, especially the former chief prosecutor of the ICC, sinabi niya na some of these statements could be characterized as incitement to violence, because we keep on hearing from the president's supporters, among others, na joke lang yan, or don't take it out of context, or don't take it seriously, he's just being emotional or exaggerating. But from a point of view of international law at saka dun sa jurisdiction ng ICC, does it matter, and will a president be potentially held accountable for such incendiary rhetoric? At tanong nga yan ng mga tao, porke ba sinabi niya na na ganito ang gawin nyo, o kaya nagpahaging, kumbaga, yun na yun. Sa ganang amin, kaya namin ipagdikit-dikit itong mga sinabi niya na would seem innocuous individually. If you put it all together, you would have to look at what kind of condition or environment that he set, what policy direction that was taken by the policemen on the ground. Yan ang hinahanap ng ICC sa ganitong mga klaseng kaso, yung pattern and policy. Hindi nila hahanapin yung katulad sa sabihin na natin pagpruweba ng murder, ng pagpatay. Kailangan mong ipakita na yung pagkalabit ng gatilyo o kaya yung pananaksak sa tao ay nanggaling yung utos sa isang tao. So kailangan mong hanapin yung chain of communication. Sinong nagsabi, sinong nag-utos, magkanong binayad. Dito, it's not necessary like that. The president is not only, as we've said, instigator, enabler, and nag-encourage siya nitong mga patayan. And under the standard of command responsibility sa international law, pasok siya. Could have, would have known that these things are happening, and he did not do anything about it. Are we looking at warrants of arrests coming out in the near future? Are we looking at prosecution of certain people, katulad ng nakita natin sa ibang bansa, with respect to the Balkans, with respect to some of the African autocrats? Are we going to see something similar to that? Yes, actually. By the end of this investigation, they will have a list of persons who were probably most involved in operations, who were part of planning these operations or intelligence, and who were part of the execution of all these activities. Do you believe that is also playing into President Duterte's political calculus as he heads into the elections? I mean, why would he even run for the vice president? Do you think related lahat yan? Baka naman talaga the shadow of prosecution is hanging over some of these officials? Yes, I do believe that he considers the ICC as a big threat to his career, to his life, kumbaga, kasi rather liberty, kasi talagang may authority ang ICC to issue a warrant of arrest at ikulong siya habang may trial. In terms of yung issue ng impunity and also encouraging more families of the victims to come forward, ano po yung mga prospectus nyo? What are your hopes here? Inaasahan namin na dadami pa yan. Ang kailangan lang talaga ay lakas ng loob. At yung lakas ng loob, sa totoo lang, hindi naman kami ang nakapagbigay. Hindi naman yung ICC ang nakapagbigay niyan kung desisyon. But it's the mothers themselves who have come forward. Sa iba, sa totoo lang, hindi nga yung hustisya sa konsepto na kailangan ikulong si Duterte. Hindi na lang ganun ang naintindihan nila or tumatak na kailangan. Sabi na nga nila, gusto na lang po namin maliwanagan. Ano po ba ang nangyari at ano pa ang mangyayari pa? Maraming salamat, Attorney. Marami tayong pwedeng pag-usapan, but I'm sure there'll be some developments hopefully in the near future or in the medium term para we can discuss about this issue, yung issue ng impunity, yung issue ng war on drugs, at saka yung issue ng hustisya sa ating bayan. Maraming salamat, Attorney. Maraming salamat din. Sa pagdinig na ginawa ng Senado tungkol sa paggamit ng Department of Health o DOH sa COVID-19 funds, lumabas na ilang libong COVID-19 test kits ang na-expire lang at hindi nagamit. Ang ilan dito posibleng galing umano sa Pharmaceutical Corporation. For the record mga ka-Stand for Truth, gaano kadami at ano ang halaga ng na-expire na mga test kits at paano ito nangyari?
Lumabas sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee na nasa 7,925 na test kits ang nag-expire na tinatayang may halagang 550 million pesos. Kaya sanang gamitin sa 371,794 tests ang mga nag-expire na kits. Alinsunod sa DOH requirements, dapat ay 24 to 36 months ang shelf life ng bibiling test kits pero 6 months lamang ang shelf life ng test kits. Hindi pa kinukumpirma ng DOH kung sa pharmacy galing ang mga expired na test kits. Paliwanag ni DOH Secretary Francisco Duque III. Ang naging problema ho rito, yung manufacturers of these novel test kits have indicated an actual shelf life of 6 months only. Kasi ayaw naman namin bumili pagka hindi na siya angkop doon sa amin mismong requirement. The problem is, yung availability at saka yung kanilang communication sa amin na 6 months lang talaga ang ang kanyang pwede expiry dahil bago, hindi pa nila maasabi yung stability. Pero giit ni Senator Kiko Pangilinan, nilabag ng DOH at DBM ang sarili nilang technical specification requirements sa pagbili ng test kits na 6 months lamang ang shelf life. The DBMPS, together with the DOH, in violation of the technical specifications they themselves provided, accepted Pharmaly's testing kits that were due to expire after 6 months. And the other point, Mr. Chair, is that they paid in full. Binili na po natin napakaikli ng panahon. Hindi nagamit, nag-expire. Bakit natin binili ng 6 months expiry? Tapos hindi nagamit, nag-expire. So yung ginastos natin, hindi natin nagamit. Para tayong nagsusunog ng pera sa gitna ng napakaraming namamatay. Giit ni Duque, dinevelop ang mga test kits ng mga unang buwan ng pandemya kaya hindi pa alam ang stability ng test kits mula sa Pharmaly. These test kits were only developed in the early months of 2020 and there was no stability and performance data that evidence that these kits could be stored and used for longer periods for 6 to 12 months. Kung kayo ang tatanungin mga ka-Stand for Truth, katanggap-tanggap ba na hinayaang mag-expire ang mga test kits na binili ng gobyerno mula sa Pharmaly? Narito naman ang sagot ng ilan natin mga ka-Stand for Truth. And that's all for today mga ka-SFT. Don't forget to like and follow Stand for Truth GMA Facebook page for the latest updates. I'm Joseph Morong. Stand with us. Stand for Truth.